Wala sila, be. Wala sila liftin. Palagi na kayong nagtitext-text, ha? Good morning, Philippines! Good afternoon, everything. Good afternoon, everything. Mag-harvest tayo. Good afternoon na, guys. Alis lang ako, guys. Punta akong Walmart. Harvest tayo ng scallion para kay Lloydie. Ito para kay Lloydie. Yan, dyan natin. Scallion harvest para kay Lloydie. Bigyan natin ng scallion si Lloydie. No? Para naman meron siyang scallion si Lloydie. Lumaki na kasi ito sila. Masisira lang, guys. Hindi ko masyadong nagagamit ito sila. So, and then harvest tayo ng tomato. Hilaw pa man itong tomato pero ibigay natin sa kanya. Binigyan ko siya ng hilaw na tomato. And ito po yung ibigay natin kay Lloydie. Ano lang yung mga gulay na na harvest ko, guys, na hindi ko na magagamit. I mean, hindi. Magagamit ko to pero everyday naman lang akong so ibigay natin zucchini at cucumber kay Lloydie. So, another one. Kailangan ko lang i-on itong sasakyan. Oh goodness. Ilabas ko yung basura kasi nangamoy na dito. Let me open the garage. Ilabas ko yung isang basurahan. Okay, guys, pasensya na, guys, ang dami kong nakalimutan sa Anyway, so yun. Nag-close pala yung entrance nila dito. Doon sa kabila na naman sila. And dito, nakita mo yung Nakita mo yung video natin? Ang daming tao ngayon dito, guys. So, ang daming tao. Kuha tayo ng dog food, dalawa. Si Lloydie, guys, may binili lang na hindi ako makahinga sa mga mask na to. Hanapin ko lang si Lloydie, guys, kasi naghanap din ako ng alcohol. Yung hinahanap natin. Hanapin ko muna si Lloydie. Dito na siya. Wala sila, be. Wala sila liftin. Ito lang meron ko kanila. Ano siya? May pagka yan? Liquid, eh. Maganda kasi yung lip tint. Ito ata yung... Ito ata ito. Parang... Ano yan, Revlon? Ay, Ginoo ko. Mahilig ako Ano hindi to? Tignan ko yung Anong name niya? Oh, ito yun siya. Iba yun to, be. Hindi yan, be. Ito siya, be. Ito yung isa. Ito siya. Oh, yan siya, diba? Wait, ang lip tint. Maganda yun, be. Yung isa. Lipstick ito, diba? Ito ata sila, be. Ito yung sila, be. Oh, yan siya. Di ba ito yung advertise na parang magstay longer? Sa, siya dito? Pwede sa Sa lahat. 6? Pwede siya 6 sa osa. Kasi ako hilig yung... Yan, parang yan, be. Yung parang, ganun mo lang sa ganun din. Pwede rin kaya ito. Oo. Yan, diba? Guys, meron pala silang mga fake dito, guys.
ito oh, hindi na to mamamatay. Usong-uso pa naman ngayon. Totoo yan. Look. Ilagay mo lang yan sa ano. Magkano ba to? Ito talaga hindi mapatay. Forever na to. Wala mang presyo. 25 ayaw ko. Sila gusto to ni Lloyd eh. B, meron ito sa Home Depot, B. Yan, ang dami. Yung mga gabi-gabi na yan. Ay, ang cute din ito. Oh. Sa atin lang meron yan. Yung gumamila yan? Gubambilya. Gubambilya? Orange, Bougainvillea. pink. May yellow pa. Bougainvillea. Look, habi. Lime. Magklasihin natin. Tama ba? Tagalog ba yan? Oo. Alis na kami guys. Grabe yung traffic dito. Ano, saka sobrang init din. Grabe. Yan. Buti na lang nagparking kami dito. Ang init eh. Tingnan nyo, ang daming tao sa likuran. Wala, tignan nyo to guys, may bata. Parang si Tommy lang ba? Ginagawa ba yun? Oo, parang bata. Hala, asan yung car natin, B? Dito, B, dito. Yan? Pwede ba dyan? Magkasya ba? Yep. Sa likuran tayo. Nakabili, may lip. Nakabili na si Lloydie ng hala, dito pa pala itong tubig. Hindi, huwag yung inaano sa mainit. Baka maano kayo na pwesto. Init ba? Hindi. Ano lang? Ito lang itong itlog. Bi, ang init, be. Whew. Hala, ang init. Oo. Biyan. Ano, nangyari? Okay lang. Nangyari sa'yo. Ano nangyari? Mainit? Hindi, tumalsik. Tumalsik? Ginanon ko kasi dapat ganun ko. Pauwi na ako guys. Dinadrop ko si Lloydie. So yun, time check, it is 3:12 na ng hapon. Ang mga binibili ko lang is yung mga pagkain ng aso. Ang hindi ko lang nabili na nasa listahan ko sa utak is yung kortina. Wala akong nakitang kortina na gusto ko. Kasi parang hindi yung Walmart ngayon, parang hindi sila masyadong puno yung stock nila. Wala sila masyadong stock. At ang daming tao ngayon sa Walmart din. Yung daming tao. Iniisip ko kung anong kakainin namin. Meron pala kaming ulam. Sausage. Yung nag-bake. Ay, nag-bake si Tommy kanina ng sausage. And then, bumili ako ngayon ng atsal, bell pepper. Yun na lang yung anuhin ko. Parang lutuin ko siya sa bell pepper ba with a lot of garlic and onion. Bites na yun. Magluluto lang ako ng rice kasi wala na akong rice. And Tammy, meron naman si Tammy pasta. Kasi gumawa siya ng macaroni salad guys. So sobrang bait ni Tammy kasi sabi ng kapitbahay, oh, ang sarap ng mo. Sabi ng kapitbahay, ang sarap ng mo, yung yun, macaroni salad. Asos, naisipan the next day. Si Tammy, gumawa siya ng macaroni salad. Binigyan niya. Sabi pa niya, and then gumawa siya ng Spanish rice. Binigyan din niya, sabi ng babae, oh, ang sarap ng ang sarap ng Spanish rice mo. Sus, the next day again, nagpaplano pa lang pala siya. Sabi niya this morning, I want to cook Spanish rice. But I don't feel like, sabi pa niya. So ngayon, magluto daw siya ng Spanish rice baka bukas. Sabi, sobrang friendly mo naman sa kapitbahay natin ha, dong. Ha? Kagabi, nagsisend ng kasi binigyan ulit ni Tammy ng diba, macaroni salad yung kapitbahay namin. So, ka-text sila ni Tammy. Yung meron silang number ba? So, text. Sabi pa ng babae, thank you sa macaroni salad mo.
sabi pa ni Tami, you're welcome. Sabi pa na babae, oh, yung anak ko andun sa bahay, yung babae. Yung andun daw sa bahay yung anak niya. And then, wala daw sa pusa. Baka hindi daw makita ng anak na yung pusa. Kasi yung pusa nila is sa panglabas. So, makalabas. So, ngayon, ang pinoproblema nila is andun sila sa New Jersey ngayon. Kasi weekend. So, sabi pa, kapag hindi mahanap ng anak ko, pwede pag itulong. Sabi ko kay Tami, patay na ito ha. Palagi na kayong nagtitext-text ha. Next time, ano yung mga text-text ninyo ha? Kaloka talaga to. Alam nyo, ito yung mga yung mga kapitbahay na magte-text-text. At saka okay lang yung mga lalaki-lalaki. Babae, asawa pa naman. Ang asawa mag-text. Itong si Tami, hindi man ito lalaki, hindi man ito para yung parang hindi man ito babaero, hindi siya parang gano'n na lalaki, iba si Tami. So ngayon, ang naisip ko, itong mga babae baka iba ang iba ang intensyon ng ibang babae. What? Kasi may mga guys, meron akong kilala dito. Hindi doon sa kabila, kaibigan ni Bianan. Gustong-gusto si Tami, nila childhood friend. So kilala na ni Bianan, friend nilang lahat, ganun-ganun. At saka may gusto ka Tami, may asawa na yun guys Flirty guys, flirty ba? Nagfi-flirt siya sa mga kahit sinong lalaki. At saka gustong-gusto niya yung asawa ko nung time na yon. So kaya nung kinasal kami, hindi na siya naging yung babae na yon, hindi na siya kababata nila. Gusto niya yung asawa ko, at saka yung asawa ko hindi siya gusto dahil parang kapatid yung turing ni Tami sa babaeng yun, kasi close friend sa bunso nila. Okay, sa bunso nila. So, na story time na tayo ngayon, di ba? Story time. So, ngayon gusto niya si Tami. And then si Tami ayaw niya kasi parang kapatid, parang bunsong kapatid. So, may mga asawa na siya, may pangalawang beses na siyang nag-asawa, ganun-ganun. Nung nalaman niya na si Tami is engaged, yung ako, teka muna guys yung nalaman niya na si Tami is engaged, bumalik siya doon, nakipagkaibigan sa kanila. Bumalik siya kay Bianan doon, nakipagkaibigan, ganon-ganon. And ang nakakatawa is siya, she tried to make me mad. Yung babae na yun, gusto niya akong magalit. Pumunta siya sa bahay palagi, tag 12 o'clock na umalis. And then maririnig ko kasi sabi ko, Han, I have to go to bed na, ganon. And then yung kausap niya is yung mother-in-law ko, yung si Tami, yung kapatid na panganay nila yung namatay. Sila at apat, tatlo sila ni Tami at yung kaibigan nila, so apat sila. Doon sila mag-usap-usap sila sa usap sila sa kitchen, may mga pag-usapan, ganun-ganun. And then pag mawala na ako, iba pa naman ako, yung tainga ko is nakikinig. Wow! So, may marinig ako si Mirian, Mirian doesn't like me, ganun-ganun. May mga ganun siya. She doesn't like me. And then, alam niyo na, mga kapatid ni Tami na isa, sabihin na, oh, hindi pa man sila kasal, so pwede pa yan ipauwi ni Tami sa Pilipinas, mga ganon. So, yung mga ganon bang na mga salita. So itong si Tami, hindi talaga ito na lalaki. Parang, hindi siya yung easy boy. Hindi siya yung easy na dito, babae doon. Si Tami, stick to one. Yun siya, stick to one, and din ang bait. Kaya hindi ako nag-alala. Ang pinag-alala ko, yung mga babae na umaaligid-aligid. Oh no! Yun. Lalo na yung mga puti ngayon, yung mga puti dito, kahit may mga asawa na, sila, flirty pa rin, gano'n. Hindi man lahat, guys, hindi lahat. Pero may mga ganong babae, yung pagkadalaga nila, dalang-dala pa nila hanggang may mga anak na flirty pa rin. Ganon, makikita mo naman, it's very obvious naman, hindi man ito gawa-gawa. Pero yung kapitbahay namin, mabait naman siya. Mabait siya. Pero, ang hindi ko lang gusto is, parang ititix niya si Tami ba? Pero mga lang naman, mga thank you, ganon, mga thank you. Pero iba yung utak ko Iba yung utak ko utak asawa ni ito. Huh? Utak asawa na yung asawa ko is akin.
Akin lang siya, akin lang siya. Hindi pwedeng ibigay, akin lang siya. Dahil utak ko. Anyway guys, malapit na akong mapunta sa bahay. Malapit na akong nakauwi. So yun, uwi. Hello guys! I am back. And then, agad ako, nagfo-fold sa taas ng mga nilalabhan ko from few days ago. So yun, kasi may nilalabhan ako kahapon. And nasa dryer siya. And ang dami. And si Tami naglalaba din siya. Pagdating ko, sabi ko, hala, naglalabaan, may laman pa yung dryer. Sabi ko, gagamitin ko yung bin kung saan ko nilalagay yung malinis na mga damit. Sabi ko, I have to fold hand because that you can use the dryer. And ito yung binili ko guys sa sa Walmart. Ano lang siya, maliit na bulaklak. Ilagay ko sa kitchen para may yung kitchen natin. Klaro, ito siya. Ito siya, guys. Bumili pala din ako ng lip tint. Yun yung lip tint na yun. Hi, Bug! Yung lip tint na yun is yun yung ni Lloydie. Yun yung ni Lloydie. Gustong kunin. Sabi ko, hindi niya kinuha. Iba yung binili niya kasi gusto niyang ma-try. So, ngayon, sabi ko, bilhin ko nga siya. Gusto kong mag-try ng tint. Kung anong klase yung lip tint nila dito. So, yun. So, kasi ang dami, diba, sumisikat sa Pilipinas yung lip tint. At saka yun yung gusto ni Lloydie. Ito siya, Revlon Kiss Cushion Lip Tint. Ito siya. Hala, ganito pala siya, guys. Ito pala siya. Yung applicator niya is ganito. Para siyang foam. Paano ba to? Iti-twist. Ay, i-twist siya, guys. Para lalabas. Look. Ito siya. Ganon, diba? Ganon. And then, ganon lang siya. Baka more twisting pa. Hala, andito na. Andito na, guys. Look, lumabas. Lumabas. Yung lips ko is sobrang dry. Maganda yung color, B. I wish you get this, B. Maganda siya. Maganda yung color niya. Pero, guys, let's see kung okay ba yung mamaya. I-close natin siya. Hindi natin damihan. And then, update ko kayo mamaya, guys, kung ano siya. Nakakatawa naman ito. Tapos na, guys. So, yun siya. Luto na siya. Hi, guys. Ito yung ng lip tint. Yung naobserbahan ko pala sa lip tint, guys, is siya, parang nakikita yung lips na nagka-crack. Parang nag-crack ba, may line. Pero maganda pa naman. Nag-steaman siya. Pero kakain kami mamaya. Ko sa inyo kung maganda ba yung lip tint nila dito. Ala! Ay, nako! What did I give you? Phone. A Ponzi? Even Misty, we didn't eat all our food, but she ate twice as much this morning, so. Dada did, Miss So you see how quick she comes right over when you share and says a boldly? She figured you'd get another one for you. You did. You ate lang. Mamiki-miki ka. Ay, Rosie, you did it too. You did. What is it? You just eat your din water. What is that that's going to give? I gave them both.
That's it. That's it. That's it. No more. Hello guys. Good evening. Iin ko na tong vlog. Kasi yung asawa ko hindi. Nandun na siya sa bed. And iin ko na tong vlog. Bukas na lang tayo magkita, kids. Hindi okay daw yung pakiramdam niya sa'yo. Nakahiga na. Ano lang ako guys, magbihis sa taas. Yun. Anyway guys, good night. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Bye. Good night.